Hello Katips TV! Welcome back to my channel! So guys, ang ating tips for today ay para sa mga seller po na gusto mag-Shopee checkout yung buyer nila pero walang Shopee account or hindi siya nag-Shopee. So guys, itong tutorial na to ay perfect sa inyo. Ayan, gagawan ko siya ng tutorial guys kung paano ko po ginagawa yung Shopee checkout guys kahit wala siyang Shopee account. Ayan. First thing guys, kailangan po ng another cellphone. Ayan. So ako guys, bilang seller ng Shopee, meron pa po dapat another cellphone na hindi pa ako doon nagla-login. Ayan, hindi ko pa nila-login yung account ko doon. Ayan, yung Shopee account ko guys, hindi ko pa dapat siya nila-login doon. So guys, number 1, kailangan meron siyang Shopee account. Ayan. So, screen recording nga po natin kung paano ko siya ginagawa, guys. So, guys, wala na pong paligoy-ligoy pa. Let's go! So, guys, nandito na nga po tayo sa Shopee. And then, search na natin, guys, yung shop ko kung saan ito-check out natin yung product. Ayan. So, guys, nandito na ako sa shop ko. And then, eto na lang, guys, yung pinaka-mababang amount. Ayan, 15 pesos. And then, buy now natin siya. And then, ayan, piliin natin yung 15 pesos, guys. Ayan. So, guys, dito nyo ngayon babaguhin yung delivery address. Okay? Mag-a-add lang tayo, guys, ng add new address. So, guys, maglagay lang tayo ng full name. Ayan. For example, si Ana Santos. Ayan. And then, phone number, for example, 09. Ayan. And then, for example, guys, yung kaniyang address is from South Luzon. And then, yung province niya, for example, is from Laguna. And then, yung kanyang city ay Binyan. And then, yung kanyang barangay. Ayan. Depende yan, guys, sa address na ibibigay sa inyo ni buyer, ha. Ayan. So, kailangan po complete address niya. So, from, kunyari, ang kanyang barangay ay Santo Tomas. And then, yung postal code, guys, kailangan din po yun. Hingin nyo sa kanya or i-search nyo na lang po kung hindi niya alam. Ayan. Or hindi niya nabigay. And then, detailed address, guys, kung saan dito na po yung pinaka main address niya. Including yung unit number, house number, yung mga purok kung meron, guys. Ayan. For example na lang, purok sa is Del Rosario Compound. Binyan, Laguna. Ayan. For example lang yan, guys, ha. Ayan. So, kailangan, guys, submit lang natin. And then, punta lang tayo ulit doon. Click mo lang ulit, guys, yung delivery address. And then, i-click mo yung ginawa mong address kanina. And, click lang natin to, guys, deliver anytime. And then, confirm lang natin. Ayan. So, guys, 95 yung total amount ni buyer. Ayan, cash on delivery. So, guys, kahit account mo yung ginamit mo, basta yung kung ano yung address na nakalagay dyan, dyan po i-deliver yon. And then, i-place order na natin. Ganun lang, guys, kasimple mag-Shopee checkout kahit walang Shopee si buyer. So, guys, ganun lang po kasimple mag-place ng order kahit walang Shopee si buyer. Ayan, pwede na kayo guys magpa-Shopee checkout kahit walang Shopee si buyer.
So guys, syempre po, meron advantage and disadvantage itong ganitong way. Ayan. Ang advantage dito guys is pwede ka na magpa-Shopee checkout kahit walang Shopee account si buyer. Ayan. Para guys, kasi sobrang dali po talaga pag Shopee checkout. Ayan. Bukod sa mura na ang SF, si rider pa ang magpipick up sa bahay nyo, and then sobrang dali pa ng delivery. Ayan. Sobrang bilis lang talaga, guys. Ayan. Lalo na kapag JNT. Ayan. So, guys, ang disadvantage po ng ganitong way is, syempre, guys, what if bogus yung buyer? Ayan. And then, yung binigay sa yung address is fake pala. Gawa-gawa lang niya, diba? Ayan. So, guys, yung isa pa pong disadvantage nito is 15 pesos lang yung ibabalik ni Shopee in case na mawala po yung parcel. Ayan, due to lost parcel, ganyan. Since 15 pesos lang kasi guys yung chinek out natin kanina. Ayan. So, for me guys, isang disadvantage yun ng ganitong way. So, yun po yung disadvantage nitong ganitong way. Ayan. Sa akin naman guys, wala pa naman akong na-experience na ganyan. Awa naman ni Lord. Ayan, wala pa tayo na-experience na mga nagbigay ng mga maling address. And then, yung mga return na mga order, wala naman po as of now. Ayan, sana hindi tayo maka-experience ng ganyan. Ayan, syempre guys, meron ding disadvantage yung ganitong way. So, nasa sayo na lang po iyon kung gagawin mo ba or hindi. Ayan, for me guys, mas mainam talaga kung may Shopee account si buyer. Ayan. So guys, that's all for today. I hope po nakatulong itong ating tutorial for today guys. And please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated po kayo sa ating mga next tutorial and tips like this. So guys, keep safe everyone. God bless po. Kung may questions kayo guys, don't forget to comment down below. And yun lang guys.